Sige. Hi guys! Ano itong challenge? We have a challenge for today. Today is... Send this straight. Okay guys, ang challenge namin ay... Ano yung bigay? Burp challenge. Okay. Bawat isa. Ayusin mo si Omas natin yan! I'm like, Hello video! Welcome to my guys! hi guys! Kami ang... Ayan. Hi guys! Kami ang... Sanistry! Today's video... Siya lang dito. Nonchalant. Today's video, mayroon kaming challenge. Ang challenge for today ay... Bird challenge. Nandito lang ako para sa pera. Okay. Okay. Pag natalo, 5 euro ha. Sige. Pag natalo, Oo. pag nanalo, 15 euro. Okay. Okay, game. Maiba. Ang gulo na Sige lang. So, meron kami tig for 5. So, yeah. kasi yun yung may pinakakonting burp, siya yung makakakuha ng 15 euro. Sige. Okay. So, tigisa tayo Tigisa. Maiba tayo. Guys, paano tayo ngayon? Uy, close ko to. Ang maiba is siya ang mauuna. Maiba. Taya. Wala. Maiba. Taya. Wala. Maiba. Taya. Tangin. Oh, yan. Game. Ako na. Tapos may palo. Pag nag-burp ako, palo. Game. Palo. Ubusin niya dapat yun. Oo. Shucks. Pakuntihan na ang burp, ha? Game. Wala. Bakit hindi siya nagpa-burn? Naubos na niya. Siya, bilang nakaisip ng challenge na to siguro, naplanuhan niya na. One. One. Paano dapat yun? Tatlo. Ang sakit! 6 na. Ang sakit dito! Uy, yung tissue. Nandun sa kanina na lang. 7, 8, 7. Well, Dapat may tissue tayo. Skansya lang. 8 na. Gusto mo pa magdalawa ka na. wala na. 9. Nine. Oh, game. O, next, kayo naman. Maiba tayo. Shucks! Magkuha ka ng tissue sa kusina para Wait lang. Sige na. Tuloy niyo yan. Pakiramdam ako sa kanya. Ano tissue? Ay, mandaraya. Ininom niya lahat. Ano ba't ba hindi dire-diretso? Ay, ano? Dali-diretso or ano? Hindi siya mag-burp. Tignan natin pagkatapos. Favorite niya yan eh. Kaya nga,
Lagi kasi siya nagsa-soft drinks. Ayun pala ang sikreto eh. Ilagay ang coke sa bibig. Ano ah? Hala. Hindi siya nag-burp. Ginawa natin ang ano. One, Two. three. Four. Dinadaon. Two. Dinadaon. Hindi, kahit pinipilit ko nga mag-burp eh. Sige. Two lang. Two. Wala. Yung game. 3. Bato-bato pick na tayo. Bato, pick. Oh my God. Talo 3 ka. ako 3. So ako. Concentrate pala yun. Ay, okay. Dapat concentrate. Okay. Concentrate kami, guys. Ang matatalo, tipo 5 euro. Uy, pinipigilan niya yung burp. Ayun pa Oy, lumalabas. tapos na ako. Pinipilit ko mag-burp. Kasi masakit sa tiyan. Nag-burp. Oh, hindi siya nag-burp. Wow. Favorite niya eh. Favorite niya din. One. Sige, sige. Kasi kung hindi mo i-burp. Again. One lang yun, no? One. No, that one. Ayaw, nakadami ako ah. Lalabas na sa ilong niya yan. Kakapigil. Mali. Four. Dapat ibigay mo na lang ng isang bigay. Sakit kayo dito. Ang sakit sa tiyan. Masakit. Hindi mo siya Sa tiyan. na-endorse. Gusto niya pa dalawa. Five. Six. Seven. Marami pa yan. Sabi ko na nga ba eh. Lumabas sa ilong mo. Diyos ko. Sigurado ka ba ilalabas mo yung video na yan? Puro kasiraan mo yan. Hindi. Isa pa. 8 na. Naman. Ilan sa'yo? 9. 10. 8. 8. 9. Ano ba yan? Ang dami na sa kanya. Ang 10. sakit. Ano pa? Ayan ang sinasabi ko kanina. Bawal magsalita ng tapos. Ah, sa industry. Industry. Send the stream na. Boy, yung kanya. Ayan, send the stream. Nalibig ng dinosaur. Diyos ko. Yan na siya. Wala. Hindi, wala pa. Pasok ka lang yun. Tulang sa kanya. Ha? 3 sana. Pinipigilan. Ang sakit pag pigilan mo. Kasi kay pagpigilan. Masakit niya. Kung gusto mo ilabas ng isang ano, ilabas mo na. Ah! Ah, nilulunok! Hindi. Nilulunok ko yung burp. Hindi kasi ako inuuhaw. Hindi ka nauuhaw.
yan na, lalabas na. Lalabas na, lalabas Kasi na. kung pinipigilan niya yung burp niya, Hindi, nag-burp ka, pero ano na, Oo, madaya ka. nilulutok niya yun. Madami. Nanginginig siya. Ay, magaling ka. Magaling pa, ah. Gusto niya yung pip... Ayan na! Tumalab na! Tumalab na! Lalabas sa ilong yan. Nilabas na niya. Oo nga! Madaya! Madidinig niya dapat. Madidinig niya dapat. Nilulutok na yung hangin! Nilulutok na yung hangin! Madaya. Paano yun? Hindi naman Oh, sige, diretso. Hindi kasi ako inuuhaw. Pag inuuha, mag-burp? Yun, oo. Madaya siya. Straight ka. Madaya siya. Maghanap talaga kayo ng Dinadaan mo kami sa kwento eh. Inumin mo. Wala ka pa. Ano ba? One. Parang pa? Oo. One. Grabe, kailangan talaga ubusin lahat. Oo. 3 sa kanya. Competitive. Ang pwede Si Serto na tayo. Si Serto na kami. Sinasabi ko sa'yo, huwag ka magsasalita ng tapos. Oh, meron pa. One. Two. Oh, tuwa ko! Ako O, na hindi nga! pa. Nag-ubat sa akin, naghintay kayo ng ano pa. 10 seconds. 1, 2, Pigilan niya yan. 3, 4, 5, 6, 6. Kasi pabibiti tayo mag-burp na. So, paano ba yan? Ikaw nanalo. Ang yabang niya pa kanina eh, no? Kaya nga. Ang nanalo ay si Roxanne! Yay! Sabi mo, Ate Parcel. Magsisirto na kami. Serto na, Okay please. guys, that's Sabi it. mo, hindi na ako Thank magbabayad. you! Bye-bye! Sabi mo, hindi na ako magbabayad. Hi guys, Ano ba yan? magsisirto na kami. Parang hindi seryoso. Pinainom niyo talaga yung buhong ko. Ano lang. Guys, wala na po silang planong magbayad. Pagkatapos ko lang nakaka-video. Lagi ko magdusugas. Ay, tingin cellphone niya eh. Hindi ako magsisinungaling kung nakatanggap na ako ng Zerto. Ano ko na ah. Sige, hindi pa wala pa ng Sen. Ano na? Ano man yan? Lobot ako. Ayan. Ay, hindi ko dala charger ko eh. Kitang-kita ko yung OP, oh. Ay, temo. Ako magsisirto na ako. Zerto na. Sabi mo, ano ba yan? Sabi mo, hindi na ako bayad. Parang decision mo lang yun, ah. 5. Coke. Di ba may utang ka sa akin? Ano nangyari yun? Hindi ba kumain ka ng popcorn? Yan, meron na kay April. Sirto! Meron na kay April. Yan, meron. 1 Saraya! 0.5 cents? Diyos ko, nakapinsin na siya. Nabawi niya yung pinambili niya ng Ano, Adidas niya. Adidas niya. Yay! Adidas mo Meron na kanina. din. Ikaw na lang po. Parang Kitos. Nandun yung phone ko. Ano pala yung phone niya? Sige. Thank Thank you. you. Hi guys! Bye-bye!